Hello guys, magandang gabi. Hindi pa ako makatulog. Gusto ko uling gumawa ng vlog. Pag-usapan natin ngayon naman ang tungkol sa Toyota Altis na 2003. Bali, yung isang kaibigan ko o kapitbahay ko, bumili sila ng 2003 na Toyota Altis, kilala sa Love Life. So yung Love Life na yun, so automatic siya na na transmission. So ang nangyari, mga ilang araw na mula nung pagkabili o umabot ng mga isang linggo, biglang ayaw na niyang umi-start. Buti na lang pag nakauwi na kami dito sa bahay o dun sa bahay ng may-ari bago mangyari yon. So ganito ang nangyari, walang redondo, talagang hindi siya umi-start talaga itong si Love Life o si Toyota Altis 2003 na automatic transmission. Ngayon sabi sa akin ng may-ari, ako raw ang mag-maintain. So lumipas lang ng isang linggo ng pagkabili, ayaw na umi-start. So challenge kaagad sa akin to, sabi ko sa sarili ko. So sinubukan ko nag-direct agad ako doon sa starter, kaso nga lang naging struggle ako doon sa connection ng starter doon sa harness niya, napakahirap tanggalin. Sa pagtitiyaga, nakuha rin na natanggal ko rin siya kasi ayoko na putulin siya para matest kung merong B+. So ang nangyari, tsinagaan ko hanggang nahuli ko rin siya. Yung harness niya pala, merong kakagalaw ko, bago mo pala siya matanggal, para matanggal mo pala siya, itutulak mo siya ng konti, tapos nag-automatic na siya. Pag naitulak mo, lalabas na siya ng kusa. So yun, isa yun na natutunan ko dun sa Toyota na Love Life na yun na 2003 na automatic transmission. Ganun pala ang connector niya, itulak mo lang ng konti yung connector ng starter, tapos lalabas na siya. So inon ko, talagang nagtest ako ng B+, walang lumalabas talaga siya. So challenge ulit sa akin talaga yon na inanalyze ko ulit kung ano ang dapat kong gawin. So ngayon nag-search ako sa mga kasi nahirapan akong hanapin yung pinaka starter relay at saka yung mga fuse. So nakapag-search ako na 2001, mga vlogger din. Kaso ang nakita kong vlogger, foreigner, English speaking, nakita ko pareng-pareho sila pareng-pareho yung mga relay niya pero 2001 model. So nakita ko paano niya kinakalas yung relay at saka tinetesting. So natuwa naman ako, pareng-pareho. So nakita ko yung kagad yung na-locate yung pinaka-starter relay niya. So chinek ko, ang nangyari, okay naman yung may supply naman yung relay niya. Nung ginamper ko yun, umi-start naman siya. So ngayon natuwa ako dun sa nung ginamper ko yung relay niya sa papunta dun sa starter niya, yun nagkaroon ng supply. So umi-start siya. So okay na, umi-start na siya pag gina-jumper. Ngayon, parang hindi ako satisfied ng ganun. Gusto ko talagang mahanap kung bakit ganun ayaw sumupply. Hanggang nag-search ulit ako sa mga vlogger, mga vlog din ng mga sa auto electrical o yung mga auto mechanic. Nakita ko na sinearch ko yung ganitong modelo ng Toyota Altis. Nakita ko na meron silang binabanggit tungkol sa transmission. So kailangan daw pala ilipat-lipat mo siya. Pwedeng ayaw mi-start lang sa park, pero pag nilagay mo naman sa neutral, magi-start. So nag-awa din. So tama yung nasa isip ko na ayokong magputol ng mga harness
doon pala nagkakaproblema pala yung kanyang neutral safety switch. Sa kakatsaga ko, nakuha rin sa neutral safety switch. So yung neutral safety switch pala, nagkakaroon pala siya ng naglulus pala yon. So pag halimbawang hindi umi-start sa park, ngayon naman pag nilipat mo sa neutral, nag-i-start, automatic pala yun ang sira yung neutral safety switch. So meron na naman akong dagdag na kaalamang natutunan na gusto ko ring i-share sa inyo. So ganon guys, pag halimbawang nakabili kayo ng ganang modelo 2003 na automatic transmission at ayaw umi-start pag uwi nyo ng bahay, ayaw nang umi-start, possible na nagkakaproblema kayo sa neutral safety switch. So halimbawa nasa park siya, ayaw umi-start, i-shift nyo sa neutral, doon mag-i-start siya. So yun guys, yun ang gusto kong ma-share sa inyo. Sana may natutunan kayo sa vlog kong ito. Yun lang guys. Thanks for watching again. See you soon. Till next time. Bye bye.